Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating e ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school. ALS, ALIVE, at SPED Learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang itulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito Hayan, isang masaya at maligayang hapon sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga kapigan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Chutermean na nagsasabing imulat ang mata at buksan ang isipan. Narito na ang araling panlipunan. Ayon, syempre hindi kumpleto ang hapon natin kung hindi natin maawit itong pambansang awit ng Araling Panlipunan 3, hindi ba? Kamusta po kayong lahat? Kamusta naman ang ating mga mommies, daddies, pati na rin ang ating mga guro ngayong hapon na ito? Welcome po sa ating Itulay online tutorial class sa hapon na ito. Kayo po ay nasa Araling Panlipunan 3. Kamusta po kayong lahat dyan? Pwede po ninyong i-comment ang inyong school, ang pangalan ng inyong advisor para naman po ma-shout out natin sa hapon na ito. Ngayon po, hindi natin ulit makakasama si Tutor Kat, no? Kasi meron pa siyang importante na ginagawa. Kaya tayo pa rin po ang magsasama-sama. Siyempre, para naman po marami tayong makasama ngayong hapon na ito, pwede naman po kaya ninyong i-heart ang ating live stream at i-share na rin ang ating live stream para naman marami tayong makasamang KAIPIGAN sa hapon na ito. Alam kong handang-handa na kayo na matuto at handang-handa na rin ako na magbahagi ng kaalaman sa inyo, hindi ba? Baka handa na rin kayong makita kung sino ang ating mga KAIPIGAN of the week na napili nating i-feature ngayong hapon na ito. Ayon, hintayin lang natin at lilito bigla ang PowerPoint presentation ni Tutor Mea. Ha, diba? Habang hinihintay natin, tignan ko nga kung sino ang mga, ang mga present ngayong hapon na ito. Ayon, Aba, dito ang ating program head para sa Araling Panlipunan, si Tutor Dada, na inyong nakapanood sa Araling Panlipunan 2. ayon thank you po, Tutor Dada. Ha belated happy birthday daw. Si, si Mary Lou, andito rin si Jessery, si Jamaica. Ayan, present na present sila ngayong hapon na ito. Ayan, sana po ay i-heart, comment, at i-share po ninyo ang ating live stream sa hapon na ito. ba? Diba? Ang dami nating kasama. Kamusta naman po na kayo ba ay nagmerienda na? Kayo ba ay kumakain pa lang ng inyong tanghalian? Tignan nga natin kung kamusta naman kayo ngayong hapon na ito. Sa hapon na ito, ang pag-aaralan pala natin ha, habang hindi pa lumilitaw ang PowerPoint presentation ni Tutor Ann, ang pag-aaralan natin ngayong hapon na ito ay ang mga bayani at ang kanilang naiambag sa sariling lalawigan at reyon. Ayun nako, sure na sure ako na meron kayong mga bayani na inyong hinahangaan. Ngayong hapon na ito, pag-aaralan natin at aalamin natin sino-sino kaya ang mga bayani na pag-uusapan natin at pati na rin ang kanilang mga na iambag sa kanilang lalawigan at rehiyon. Ayan, alam ko excited na kayong malaman kung sino sila. Sige nga kung excited na kayong malaman, pwede bang i-comment ninyo ang salitang handa na po. Tignan natin kung sino na sa inyo ang handa ng matuto ngayong hapon ito. O, yun sabi ni Carl, ni Lou, ni Mary Grace, sila ay handa na po. Pati si Alessandra, si Wency, si Hart, at si Jason. Ako. Huwag po natin kalimutang i-share ang ating live stream ha para marami tayong maging kaipigan ngayong hapon na ito. Tayo. Ulitin natin ngayong hapon, ang pag-aaralan natin ay ang mga bayani at ang kanilang naiambag sa sariling lalawigan at rehiyon. Nako, sino-sino kayang mga bayani yan? Siyempre, ang ating pag-aaralan ngayong hapon ay nanggaling sa ating MELCS o yung tinatawag nating Most Essential Learning Competency. Ano ba ang pag-aaralan natin ngayon? Mapapahalagahan ang mga naiambag ng kinikilalang bayani at mga kilalang mamamayan ng sariling lalawigan at rehiyon. Siyempre, bago 'yan, magtungo muna tayo sa paborito nating segment, ang KAPGAN of the week. Mamaya, meron kayong bagong assignment. Ano kaya 'yon? Kaya dapat abangan at panoorin tapusin ang ating lesson ngayong hapon na ito. Meron tayong tatlo na panonoorin, nag nag-submit ng kanilang assignment. Nakita ni Tutor may at ni Tutor Kat lahat ng sinabmit ninyo at ang gagaling ninyo. Okay? Huwag malulungkot kung hindi masasali ngayong linggong ito ang inyong isinabmit. Malay mo, sa susunod na linggo, ang iyong isinabmit naman ang, ang iyong mapanood. So, merong tatlo tatlo sa mga kaklase ninyo o mga kaipigan ninyo ang uh, mapapanood ninyo ngayong hapon na napaka gagaling din ng kanilang ginawa gaya ng mga isinabmit ninyo. Panoorin natin sino-sino kaya sila. Ayan. Hi, Tito Mian. Hi, Tutor Kat. At ako po si Gleo Laxmore. Si Paguyo, Greater Saturn. Nag-aaral po ako sa San Pedro Willio Concepcion Elementary School. Advisor ko po, po si Mang Susan Jean Sugay Ganyo. Ang aming punong guro ay sa Rodelio Domingo, ganyan, Isabela him. Isabela, a home endeared by men, a pride and free, I love your Ayon, very good. O, isa pa lang yan, meron pang dalawa. Ito yung pangalawa. Ito naman. Ayan, pakinggan naman natin ano kaya, anong himno kaya ang aawitin niya, yung unang inawit niya sa Isabela. Ito naman kaya sa, pakinggan naman natin. Magandang araw po sa lahat! Ako po si Erch Vanes F. Bacani, grade 3 blue, nag-aaral sa Balitizor Elementary School, San Carlos City, Pangasinan ang aking guro ay si Mr. Cipriano L. Arenas. Araling Panlipunan 3, Quarter 2, Week 6 Pangasinan Him Title, Luya Ko Tanyaman Sudar, so, Papan,

Ayon, yung pangalawa naman ang inawit niya sa Pangasinan. Ito kayang pangatlo. Saan naman kaya ang kanyang aawitin? Pakinggan naman natin. <laughs> Ayan na, ah, pakinggan natin siya. Hello. Ako po si Garibay Amanda. Wait, take a note. Sunwell, Central School. Himnon ng Batangan.

Ang pagsulong mga sa bayan ay dawang Batangas at kas sa bulong silangan Batal ng sipag at kagandahan Sulo sa Dambana, nitong ng bayan Batangas, batangas, ngayon at kahit Batangas, bukod pa Ang pangyayak puso ay bukod

Katangkas kong mahal ngayon at kayo na Katangkas kong mahal ngayon at kayo ang gagaling talaga ng mga kaipigan natin. O ba diba, mga, mga singers pala ang ating mga kaipigan. Palaging tatandaan na kapag inaawit natin ang himno ng ating lalawigan, awitin ito ng taos sa ating puso. Okay? Kagaya ng mga ibang nag-submit sa ating Itulay e FB group, nakita yon ni Tutor Mean at ni Tutor Kat ang gagaling din ninyo. Ngayon naman, balikan natin. Tignan natin kung natandaan ninyo yung nakaraan nating pinag-aralan. Siyempre, ilalagay ang inyong mga sagot sa ating comment section. Ayan na, basahin ang mga pahayag at tukuin kung anong likhang sining ang tinutukoy. Pipiliin lamang ang letra. letters lamang isusulat natin sa ating comment section. Piliin ang letra ng tamang sagot na nasa loob ng kahon. Ayan, tignan ko nga kung sino na yung mga ready. Ayun, no, sabi nila congratulations. Ayun, may mga palakpakan pa. Magandang-magandang hapon po sa nanunood sa San Mariano High School, Maine. Ayan, si Veli, ang kanya daw AP teacher ay si Ma'am Gina Balvin. Ayun, pati si Arian L. Tanyo ng Grade 3, St. Benedict. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, umpisahan na natin na ah. huwag kakalimutan letter ang ilalagay sa comment section. Ito yung una. So, ayan yung mga pagpipilian. Diba, pinag-aralan natin yung iba't ibang sining sa Davao last week. O yan, oh. Davao City's People's Park, Tower of Light, Indak Indak, sa Kadalanan, Agila Agong House. Ayan na, ah. A, B, C, D, N E. Number one, isa sa mga magagandang obra ni Kublai Milan na matatagpuan sa lambak ng kapatagan sa Digos City. Ayon, marami ditong Ito ay hugis, ito ay hugis agong. Ano kaya ang tawag doon? Okay, meron kayong five seconds. Yan ba ay A, B, O, C? Tignan natin ang inyong mga sagot. Ayun, sabi nila, handa na po. O dito kaya, ano kaya ang sagot? Yan ba ay A, B, C, D, O, E. Ayun, sabi ni Judith, ni Desiree at ni Sua, yan daw ay letter E. Tignan natin kung letter E nga ang tamang sagot. Ayun. Good job. Letter E. Ang tamang sagot. Very good. Nakuha nila. O, next number tayo. Number 2. Tinatawag din itong street dancing. Number 2 na po ah. Na pinaka, pinakatampok sa pagdiriwang ng Kadayawan Festival. Ano kaya yung number 2? Tinatawag din itong street dancing na pinakatampok sa pagdiriwang ng Kadayawan festival. Ano kaya iyon? A, B, C, D, O, E. Ayun, sabi ni Erich, ito ay letter C. Pati ni Chloe, tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ito ba ay letter C? Ayon. Tama. Ito ay letter Si o indak, indak sa kadalanan. Good job, virtual clock para sa inyo. O, number 3 na tayo. Ayan na, number 3. Nagsisilbing, ah, sorry ah, mali lang yung number, pero number three iyan. Nagsisilbing tanglaw ng pag-asa at pilgrimage center sa Andap, New Bataan, Davao de Oro. Ang ibig sabihin nito ay liwanag yung kisap na tinatawag. Ano kaya yan? A, B, C, D, O, E. Number three na tayo ha. Tignan nga natin kung makukuha ang tamang sagot. Ayun o, bibilis talaga ng mga sagot. Sabi ni Hannah, ni Carly ni Alessandra, ni Lynn, ito ay letter B o Tower of Light. Tignan natin kung tama. Ayun, good job. Ito ay Tower of Light. Ito, ito, number four. Ito ay isang parke na may tema ng kultura na ginawa noong 2007. Ano kaya ito? Dito yata makikita sa parke na to yung dome na hugis durian o yung tinatawag nilang durian dome. Ano ang, ano, ano ang tamang sagot dito? Yan ba ay A, B, C, D, O, letter E. Ayan, meron kayong 5 seconds. Tignan natin kung makukuha ninyo ang sagot. Nako ang bibilis. Uh, may sagot na si Ran, si Carl, si Jamaica, si Desiree, si Alessandra. Sabi nila, letter A o Davao City People's Park. Tignan natin kung tama. Ayon, good job. Tama ang inyong sagot. Very good. Sino ang nakakuha ng 4 out of 4 pwedeng i-comment. Ngayon naman, bago tayo dumating sa at o pumunta sa bago nating aralin, subukan naman nating sagutin ang mga ito. Basahin ang let ang bawat tanong, piliin ang letra ng wastong sagot. Okay? Syempre dahil wala kayong hawak na papel o kung meron kayong hawak na papel, pwede pwedeng isulat sa sagotang papel at i-comment sa ating comment section para malaman natin kung makukuha natin ang tamang sagot sa mga ito. Dahil tungkol sa bayani, ang ating pinag-aaralan, ayan ang unang tanong. Ano pa ang ibang katangian ng isang bayani bukod sa pagiging matapang? Nako, ano daw ba ang iba pang katangian ng isang bayani bukod sa pagiging matapang? Tingnan natin. A. Naglalaan ng oras sa mga kabataan. B. Handang ipaglaban ang mga dayuhan. C. Handang ibahagi ang kasanayan sa iba. O D. Nagpapakita ng interes sa pamamahala. Tatandaan na, bukod sa pagiging matapang. Ano kaya daw ang pwede pang maging katangian ng isang bayan? Sige, 5 seconds. Tignan natin ang inyong sagot. Nako, magkakaiba-iba yata ang sagot. Meron tayong keyword ha, na bukod sa pagiging matapang. Ano pa kaya ang pwedeng maging sagot? Nako, nasira ang ating anak. Ulitin natin sandali anak ha. Ayan, habang inaayos ni Tutor Mean, ayan, sandali lang po at nagkaroon tayo ng technical issue. Ayun, tignan natin kung ano ang tamang sagot. 'Di ba? Sabi natin bukod sa pagiging matapang, ano pa po kaya ang katangian ng isang bayani? Ayun. Tignan natin kung ano ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay Letter C, di ba? Bukod sa pagiging matapang, ang isang bayani ay nagbabahagi ng kasanayan o kanyang kaalaman. Okay, o ito naman. Sandali lang po at tayo ay nagkakaroon lang ng kaunting technical issue. ayusin lang sandali ni Tutor -An. Wag Huwag mag-alala kung hindi nakuha ang sagot ha dahil mamaya meron pa tayong sasagutan at pwede kayong bumawi roon. Okay. Ayto na. Number 2 na tayo. Sa number 2, ito naman ang ating number 2 ayon. Number 2. Sa gitna ng sakuna na dulot ng lindol, ang mga tao ay nagtutulungan upang mailigtas ang mga naapektuhan. Okay, anong katangian ang ipinapakita dito kapag kayo ay tumutulong sa mga naaapektuhan ng sakuna? Ano kaya ang katangian na ito? Sige nga, letter A, malikhain, B, magalang, C, masayahin, o D, matulungin? Tignan natin ang inyong sagot. Meron ulit kayong 5 seconds. 'Yon, kapag daw merong sakuna at kayo ay tumutulong, anong katangian kaya iyon? Tignan natin ang inyong mga sagot. Sabi nila, letter D, sabi ni Jamaica, ni Judith, letter D po. Pati ni Lorida, letter D daw ang kanilang sagot. Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Ayun, good job. Kayo sa murang edad ninyo, dapat kayo ay maging matulungin sa pinakasimpleng bagay na makakaya ninyo. Okay? Dahil yon ay isang magandang asal na dapat nating matutuhan. O yan, number three. Paano natin ginugunita ang araw ng pagkamatay ng ating mga kinikilalang bayani? Pag sinabi natin ginugunita, paano natin kinikilala o naaalala ang araw ng pagkamatay ng ating mga kinikilalang bayani. Ayan, letter A. Yun na, ulitin natin. Nag Nagkamali ang ating timer. Letter A, pagsasaulo sa kanilang talambuhay. B, pagpapakita ng sigla sa pakikipanayam. O letter C, pag-aalay ng bulaklak sa kanilang dambana. O letter D, pagbibigay ng regalo sa mga mahihirap oh, 'yon. Paano ba natin ginugunita ang kabayanihan ng mga namayapa na nating bayani? Sige nga, ano kaya ang inyong sagot? A, B, C, o D? Ayan, bigyan natin kayo ng 5 seconds. Ayon ang bibilis sabi ni Remedios, ni Hana, ni Marilou, ni Kiefer, at ni Erich letter C daw. Pati si Gleo, pati si Erich, at si Michaela, at si Krisha. Tignan natin kung tama. Ayun, tama. Good job. Tama po ang inyong sagot. Ang gagaling naman. Sino ba dito ang naka-perfect three dito sa pangalawa nating sinagutan? Sige, pwede ninyong ilagay sa ating comment section para makita natin ang mga scores ninyo very good at napakagagaling at active ng ating mga kaibigan. Ito na pagpupunta na tayo sa bago nating aralin. Sabi dito, may kilala ka bang tao na ipinagmamalaki ng iyong lalawigan? Sila ba yung nagbuwis ng buhay para makamit ang kalayaan mula sa mga mananakop? May o kaya naman, may napapansin ka bang mga taong ang tanging mithi ay ang mapanatili ang kapayapaan ng bansa? O may nakikita ka bang taong nagmamalasakit sa mga mahihirap? Kayo ba, meron ba kayong kilalang mga tao na ginagawa ang mga nabanggit na iyan. 'Di ba ngayong hapon ito, pag-uusapan natin ang mga kinikilalang bayani sa ating lalawigan. Yan sabi ni Hart at ni Erich. Opo. Ito, Susunod naman tayo. Ayyan. Kung meron kayong mga kilala na ganoong tao o personalidad, sila ay tinatawag nating mga bayani. Tutor Maean, bakit natin sila tinatawag na bayani? Sila ay nagtataglay ng katapangan, yun na, ah, pagmamalasakit, pagbibigay tulong, okay? kabayanihan sa oras ng pangangailangan, at pagmamahal sa bayan. Ayun. Kabayanihan sa oras ng pangangailangan at pagmamahal sa bayan. 'Di ba kaya sabi natin kanina, ang bayani, hindi lang kailangan maging matapang ka. Ayan, meron din dyan ayun o kabayanihan sa oras ng pangangailangan, pagiging matyaga at labis na pagmamahal sa bayan. Ayan, ang tawag natin sa kanila ay mga bayani. Tayo ngayong hapon ay lilipad patungong Davao. Kikilalanin natin ang mga natatanging bayani sa kanilang lalawigan diba? Meron din tayong mga kinikilalang bayani. Ito naman, mayroon akong tanong sa inyo. Ano naman kaya ang tawag sa mga taong nagbibigay karangalan, 'no? 'Di ba? Ano yun 'yung mga nakikita niyo diyan sa lalawigan ng larangan ng embensyon, 'yung mga scientist. Okay, sa sports, sa musika o 'yung mga singers, mga mga awit na kilala natin, okay? Pati na rin sa sayaw at sa likhang sining. May tanong ako sa inyo. Sa palagay ninyo, matatawag rin ba sila nating matatawag rin ba natin silang bayani? Sige nga, tingnan natin. Sa palagay ninyo, yung mga taong naging tanyag at nagbigay karangalan sa ating bansa sa pamamagitan ng siyensya, musika, sa sports, sa sayaw at sa likhang sining, matatawag pa rin ba natin silang bayani? Ayun, very good. Tama, si Carl, si Chloe, si Judith, si Carissa, at si Jemica, pati si Carissa. Sabi nila, opo. Tama sila, kahit na sila ay ordinaryong mga mamamayan, tinatawag pa rin natin o maituturing pa rin natin silang bayani. Sila kasi ay ang mga ordinaryong mamamayan na nakapag-ambag para sa ikauunlad ng bayan. Tara na at kilalanin natin ang mga bayani sa Davao Region. Ayan, nalilipat tayo sa Davao region. Ayun, sino kaya ang nakikita ninyo sa inyong screen? Umpisahan natin kay Kyukok. Siya si Kyukok, anak nila Vicente Ang at Chin Lim isang migranteng Chino na nakatira sa lungsod ng Davao. Siya ay ipinanganak noong March 1, 1931, nag-aral at nagtapos siya ng degree sa Sining sa Universidad ng Santo Tomas noong 1954. Ayun, kaway-kaway sa mga taga-Davao region diyan. Ito ah, kinilala siya bilang pangunahing modernistang pintor, oh modern painter, modern painter sa Pilipinas, no, di ba? Siya ay nagbigay karangalan sa larangan ng sining. Sabi dito, kinatawan din siya sa maraming pagtatanghal na pansining sa Asia. Ang kanyang mga gawa ay nagpapahiwatig ng matatag na damdamin matatag na damdamin. Yun, yun daw yung mga likhang sining niya, nagpapahiwatig ng matatag na damdamin. At noong 2001, siya ay ginawaran bilang pambansang alagad ng sining visual. Ayan na, ano nga ulit pangalan niya? Siya ay si na Ayan. Ayan yun, no? 2001, siya ay nagkaroon ng award. Ito ay ang pambansang alagad ng sining visual. O, oh, next naman tayo. Ito naman ay si Salinta B. Monon. Siya naman ay ipinanganak noong December 12, 1913 sa Bansalan, Davao del Sur. Sa edad na labindalawa, hiniling niya sa kanyang nanay na turuan siyang kumabi ng inabal. Ito yung makulay na tela na isinusuot ng mga matatanda o ng iba pa nating mga kapatid sa Davao. Yung nakikita niyong suot ni, ni, ni Salinta sa Larawan. Okay? Ang inabal ay isang tradisyonal na tela ng mga bagobo. Naging tanyag siya sa paghahabi at hindi matatawaran ang kalidad at disenyo ng kanyang mga gawa. Mano-mano niyang itinatahi o hinahabi yung makulay nakasuotan na iyon. Ay nō, ipinagkaloob sa kanya ang Gawad Manlilikha ng Bayan noong 1998 bilang pagpupugay o pagpaparangal sa pagpapanatili ng sining ng paghahabi. 'Di ba? Yung mga nakikita nating makukulay na kasuotan nila. Okay siya pala ay isa isa sa mga tao na nag panatili noon. Siya ay si Salintabi Monon. Siya ay namaya pa noong June 4, 2000, 2009 sa edad na siyam isa. E na, ninyo yung mga pangalan na binabanggit ni Tutor Mayan dahil mamaya meron tayong sasagutan. O, ito naman ang susunod na larawan. Ano-ano ba ang nakikita nyo sa larawan na ito. Sige nga, tignan natin ano-ano kaya ang nakikita ninyo sa susunod na larawan na ito. Sabi dito, sila ay nakikipaglaban upang maging ligtas, maayos at tahimik ang lalawigan. ayon. Ito naman, ang ibang tao naman, ito, kagaya ng mga nakikita ninyo, yun sabi niya, frontliner, sabi ni Erich, sabi ni Ran Michael Sundalo, sabi ni Chloe, police. ayon. Ang ibang tao naman ay naglilingkod bilang tagapagtanggol sa may masasamang hangarin. Sila ay nakikipaglaban upang maging ligtas, maayos at tahimik ang lalawigan. Pinapangalagaan din nila ang mga karapatan ng bawat mamamayan. 'Yun na matatawag din o maituturing din natin silang bayani dahil sila ang nakikipaglaban upang maging ligtas, payapa, o tahimik ang ating lalawigan. 'Yun na. Sunod naman tayo. 'Yun. Bilang pagpapahalaga sa mga bayani nagkakaroon ng programa upang maigawad ang parangal sa kanilang mabuting nagawa para sa lalawigan o rehiyon. Hindi ba meron tayong mga araw na iniaalay sa ating mga bayani? Meron tayong ganoon upang magbigay parangal o gunitahin ang kanilang mga ginawang kabutihan para sa ating bayan. Minsan naman ay ginugunita ang mga araw ng kanilang kamatayan sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa dambana upang sariwain at muling balikan ang kabayanihan na kanilang nagawa nagkakaroon ng pagpupugay sa bantayog ng mga namayapang bayani upang ang kanilang alaala ay magpatuloy sa mga susunod pang henerasyon. Ayon, sana ay natandaan ninyo ang mga pangalan o mga bayani na ating pinag-usapan. At para naman, malaman natin kung natandaan ninyo Sasagutan ulit natin ito. Basahin ang mga sumusunod. Piliin ang letra, okay, ng wastong sagot. At i-comment ulit sa ating comment section. Ito yung number one. Sila ay mga mamamayan na nakapag-ambag sa ikauunlad ng sariling bayan. Sila ay nag-alay ng kanilang panahon, talento at buhay para sa lalawigan. A, tao, B, bayani, C, kabataan, o D, manggagawa. O, tignan nga natin, ano kaya ang sagot dyan? Meron kayong 5 seconds. Number 1 po tayo ha. Tao, bayani, kabataan, manggagawa. yon. Sabi ni Erich, ni Stephanie, at ni Chloe, pati ni Jason, ito daw ay bayani o letter B. Tignan natin. O, very good tama ang inyong mga sagot. O, oh, number two na tayo. O, ito. Si Ang Tuyukok ay kilala bilang pangunahing modernistang pintor sa Pilipinas. Sa anong larangan siya mahusay? A. Sining B. Sports C. Musika O D siyensya. Number two na po tayo ha. Si Angkiwkok, saan siya kilalang larangan? Sa sining ba? Sa sports? Sa musika? O sa siyensya? Tignan natin kung matatandaan niyo ang tamang sagot. Ayan, sabi ni Desiree, ni Ron, ni Jamaica, at ni Erich, ito daw ay letter A o sa sining. Tignan natin. Good job! Number 3 na tayo. Hanggang ngayon ay patuloy na ginugunita ang likha ni Salinta B. sa kanyang paghahabi ng inabal gamit ang kanyang sariling disenyo. Kilala siya sa pagiging, ayan, tingnan natin ha, A. Malikhain, B. Magalang, C. Masayahin, o D. Matapang. Ayan, number three na po tayo. Malikhain, magalang, masayahin, o matapang. Tignan natin. May 5 seconds ulit kayo. Apa, ang bibilis namang sumagot. Si Suwa, si Chloe, si Carl, si Erich, si Gleo, at si Desiree. Ang sagot ninyo ay Malika. Tignan natin kung tama. Ayon, very good. Tama po ang inyong sagot. Malik Good job. Tingnan nga natin sa number 4 alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pagpapahalaga sa naiambag ng isang bayani? Number four na po tayo ha. A. Pagbibigay ng isang regalo. B. Pasasalamat sa mga pulubi. C. Paghahandog ng isang sayaw. O D. Paggunita sa araw ng pagkamatay. Ano kaya ang sagot? A, B, C, o, D. Ayan, 5 seconds ulit. Tingnan nga natin, aba, ang gagaling. Mukhang tama ang kanilang mga sagot. Si Carl, si Goya, si Gleo, si Erich, si Carisha. Sabi nila, letter D. Humabol din si Mary Lou at si Catherine. Pati si Remedios at si Stephanie. Pati na rin si Hart, si Clancy si Jerry. Ayon, sabi niyo ay letter D. Tingnan natin. Good job. Tama ang inyong mana very good ay tanah number 5 ano ang maaari mong gawin upang maipakita ang iyong pagpapahalaga sa mga naiambag ni Salinta Bimonon sa Davao region ayan letter A pauunlarin ang sektor ng agrikultura B. Palalawakin ang kaalaman sa siyensya. C. Pangangalagaan ang mga tradisyonal na tela. O D. Pananatilihin ang paggamit ng wikang banyaga. Ano kaya ang sagot? A, B, C, O, D. Ayan, meron kayong 5 seconds. Salinta B. Monon, ha? Di ba kilala siya sa paghahabi? Ano ba ang ginagamit kapag ikaw ay naghahabi ng mas kukulay? nakasuotan. Ayun. Sabi ni Judith, ni Jason, ni Carl, ni Gallagher, ni Mariel, ni Gleo, ito daw ay letter C. Tignan nga natin. Very good. Ito nga ay letter C. Good job. O, tignan nga natin kung sino ang mga naka-perfect score dyan. Tignan natin ang inyong mga scores sa comment section. Good job lahat. O, naman. Ano ba ang natutuhan natin ngayong hapon? Ayoon. Natutuhan natin, okay? Na iba-iba man ang dahilan kung bakit sila itinuturing na bayani, mararapat lamang na bigyang halaga ang kanilang nagawa o na-contribute sa lipunan. Sa mga simpleng programang ito ay naipagmamalaki natin ang kanilang naiambag sa kinabibilangan nilang lalawigan rehiyon o sa lugar na kanilang tiniterhan. Ayan na, lagi nating tatandaan. Ayan, very good. At ito na nga, tayong ang ating Itulay Online Tutorial Class ay mayroon ng sariling Facebook page. Yay! Ayan siya ha. DepEd Itulay. I-type lamang ninyo ang DepEd Itulay. Ito, makikita nyo ito. At yan na po ang ating FB page. Dito na po tayo magla-live session sa susunod pang mga araw at mga linggo. Siyempre, huwag natin kalimutang i-like at i-share ang ating Italay FB page para marami tayong makasama at doon, doon, doon tayo magsasama mga kaipigan. Ano nga ba ang inyong gagawin o submit para sa ating Kaipigan of the Week next week, simply lamang po. Maaari kayong mag-costume ng cute na cute na mga kasuotan ng pabayani na kinikilala sa inyong lalawigan o maaari kayong mag-print ng larawan o mag-drawing ng larawan ng kinikilalang bayani sa inyong lalawigan. At ito ay ipost sa ating Itulay FB group yung depth Ed Itulay at itag kami ni Tutor Kat. Para naman next week kayo ang aming ma-feature sa Kaipigan of the Week. O ano pang hinihintay ninyo mga Kaipigan? Magpatulong na kay mami at daddy at tayo ay magse-selfie na ngayong hapon. Bibilang si Tutor Mean at tayo ay sama-samang magse-selfie. Ayan na, bibilang ako kaya ihanda na ninyo ang inyong mga cellphone. One, two, three, selfie. O oh, ayan, sa so mga hindi nakahabol, isa pa. One, two, three, selfie. At siyempre atin pong suportahan ang mga makabayan at makabansang tutors natin. Ayan po sila sa araling 1 hanggang aralin panlipun grade 10 anjaan po sila at para naman sa inyong mga suggestions at feedback maaari niyong pasalamatan si Tutor Mehan sa ating session ngayong hapon gamit itong barcode na nakikita ninyo sa inyong screen at huwag kakalimutang suportahan si Tutor Shaw at si Tutor Monique para sa araling panlipunan 4 muli ako si Tutor Mehan na nagsasabing imulat ang mata at buksan ang isipan narito na ang araling panlipunan. Hanggang sa muli, paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na itulay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!